Napaka-useful talaga nitong ceiling fan with light ni GDTech. Meron siyang 60 watts kaya maliwanag na dito sa kitchen namin. Pwede mo itong gawing warm white, natural white, and white. Kung gusto mong fan lang yung gagamitin mo, pwede mong i-turn off yung light. And kung light naman yung gagamitin mo, pwede mong i-turn off naman yung fan. Makikita mo naman sa remote control niya kung saan mo siya pwedeng i-turn off and i-turn on. Meron din itong parang night mode or dim light. And hindi lang yan, pwede mo ring ma-adjust yung brightness niya ayon sa gusto mo. Pwede mo ring ma-adjust yung lakas ng fan niya mga mima. Merong soft wind, medium wind, and strong wind. Hindi na nga talaga kayo maiinitan mga mima kapag magluluto kayo sa kitchen niya.